Hi guys, welcome to my channel, Nereburn TV. Ngayon, may ituturo pa ako sa inyo na paano ayusin ang washing machine na mahina na umikot. Kasi luma na ang washing machine tapos ang kanyang belt ay luma na rin. So mahina na mag-ikot. Ang linaban ay hindi na masyado malinis. So yun guys, ipapakita ko sa inyo ang washing machine na mahina na mag-ikot. Ayun guys. So ayun guys, ito ang washing machine, napakaluma na. Ito, mga mahigit ko na ito 6 years o 7 years na binili namin. So ito ay na. So mamaya mas mahina pa yan. Napatay. Ayun, kunti lang nalagay ko nilabahan kasi para makaya niya. So kung damihan mo yan, wala na, hindi na yan uikot. No! God, please, no! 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 Muna. So ayun guys, buksan na natin itong sa likuran niya. Okay, ang luma na talaga to. Dumi-dumi niya na. Kasi nakabilad ito sa araw eh. Dati nasiran na to, pinalitan ko ng belt. Ayun. Sabi. So malayo yung kanyang kwan sa loob. So ayun ang belt niya, oh. Wala na. So pakita ko, hindi masyado makita, madilim eh. Ayun ang belt sa loob-looban. So tanggalin natin. So ang una nating gawin ay ito ang kwan, ilagay natin masking tape. So lagyan natin ng masking tape yung kanyang kwan belt ito, oh. So ayun guys, binalik ko na yung belt. So ito yun, oh, ito. Sinsa na talaga hindi ko makita yung paano ilagay kasi mahirap talaga mag-video mag-isa. So ito na sa guys, kumagawa na siya. Hindi na siya maluwag. Kumaga tawag nito sa Tagalog, sinsa na guys, bilanggo kasi ako. Yun, kumaga dikit na siya. Ayun, kumaga nagguot ang tawag niyan, guot. Ayun, so iti-try na natin paikutin kung kaya niya ba hindi na siya maluwang, hindi na siya nito, hindi sa tawag nito, yung mag-ikot na hindi makwan. So guys, ito na, oh, kita nyo. So yun, masikip na siya. So try na natin paikutin yung machine kung kaya niya ba iikutin yung madaming labahan na mga 5 kilos. So guys, yun. So sige, subukan na natin. So yan, lagyan na lang yung tubig. Sana walang gripo, walang agas. Yun, ito na lang sa drum. Yan, mga labahan ko guys, lagay natin puno na. Yun. Hey, bro. What? Oh!
Tin kung kuan ba, okay na ba? Kaya niya na ba to? Oh my God! Wow! So yun guys, salamat sa panonood at sana mayroon akong nabahagi po sa inyo na aking natutunan. So kasi minsan marami nagtatanong paano gagawin o paano ayusin. So ito na-share ko ito para rin sa hindi naman ako magaling pero may kaalaman lang konti. So guys, salamat. Bye bye.